Okay? So tutuloy natin. Next lesson. So nung una, ang pinag-usapan natin yung uh, forensic uh, ballistics as a science. Tapos yung mga contribute nila ng mga kung ano yung uh, mga napag-usapan n'right. Then uh, uh, sumunod pinag-usapan natin about uh, firearms, yung baril naman, no? Pero bago doon, tiniskas natin yung uh, scientific equipments, no? Uh, which are classi uh, sub classified subclassified into three uh yung uh, magnifying uh, equipment to uh, see the minute details of the uh, uh, ballistic evidences uh, measuring devices weighing scales so yun yun Ito yung iba't ibang klase no at uh, mapapansin niyo nag uh, as uh, time goes on no nag -e evolve so gumaganda ng gumaganda o nagiging high tech yung uh, mga serbisyo natin di ba so ngayon ang pag-usapan natin ay, tapos pumunta tayo dun sa firearms pinag-usapan natin yung baril ano yung definition ng firearms according to uh, uh according to law no at saka yung mga factors uh, uh, na under ng firearms, iba't ibang klase ng firearm classification ng mga firearms, ba? Diba? So according to uh, make, no ba? Pa according sa gawa, mechanical construction, according sa barrel, uh, bala na lumalabas sa kanila, meron tayong pinag-usapan about artillery and small arms. Now, ngayon, ang pag-usapan naman natin ngayon ay about ammunition, yung bala mismo, no? So tapos na tayo sa barrel, no? So legal definition ng uh, firearms ay ng ammunition as defined under uh, Uh, the, uh, as uh, defined on Chapter 7, uh, Section 290 of the National Internal Revenue Code uh, As well as Section 877 of the Revised Administrative Code Sabi niya dito uh, Ammunition, it refers to a loaded shell for rifles, muskets, carbine shotguns, revolvers, and pistols From which a ball, bullet, shot, shell, or other missiles may be fired by means of gunpowder or other explosives. So, yun po yung... Uh, ammunition. Diba? It refers to a group of cartridge or a single unit cartridge, meaning a complete unfired, consisting of bullet, cartridge case, gunpowder, and primer. The term, the term may also refer to a single round. Diba? So, ang ammunition, ibang term natin sa ammunition ay... Uh, uh, cartridge or a uh, single round or round no, no one round tawag natin dun sa ammunition no sa uh, police parlance nagagamit natin uh, round uh, ammunition or the cartridge no a uh, complete unfired unit Andun pa yung bullet, so hindi bullet, no? Kasi pag sinabi mong bullet, ito talaga yung projectile. Ito yung uh, umaalis, no? Nakakalas sa cartridge, tumatama sa target, no? So, yan po yung ating ammunition. So, meron pong uh, apat na composition ng ammunition, no? Meron siyang bullet, the cartridge case, meron siyang gunpowder, tapos yung primer. No. So, origin. Saan ang galing yung word na cartridge? The cartridge eva uh, evolved about the uh, turn of the 16th century. In uh, 1635, the first cartridge was invented by King Gustavus Adolphus of Sweden. Siya ang unang uh, siyang nagdiscover ng unang uh, cartridge, no? He credit, he was credited with this invention. Uh, these were uh, simple packages. Siguro magtatanong kayo, akala ko ba uh, mas naaga pa noong 1630s, no? Mas maaga pa, may mga 1300s gumamit na sila ng barrel. Kaya lang sabi nga natin, no? Yung unang mga barila yung bigan sa Saskatoon's. So walang hindi sila gumagamit ng cartridge. Di ba? So yung cartridge ay ginamit natin dun sa small arms, no? So the package was uh, so dati ang unang kapsula no ay nakalagay sa ano sa isang package andun yung pulburan, dun yung bala. And tapos i e, sabi na dito package was torn and uh, was uh, poured down inside the barrel. So, ganun pa rin. Binubuhos pa rin yung uh, uh pulbura doon sa muscle-fed firearms sa, sa, sa uh, na musket noon, no? Pagkatapos nung uh, pulbura ay susunod yung ating uh, tingga o yung uh, bullet, bullet. ba? Diba? So, yan yung una, no? Then, uh, tuloy natin. Talunan na natin. The term cartridge evolved The turn of 6th six, uh, century, the earliest small arms ammunition or cartridge considered uh, a pre-measured cartridge of powder wrapper in paper. So, yung uh, word na cartridge, no? Ay uh, una kasing uh, cartridge natin o yung bala natin ay composed of uh, roll of paper. Papel, hindi tala, hindi brass tulad ngayon, no? So, the term cartridge is derived from the word charta. Meaning, Latin word na derived from the word charta the Latin word for paper so, papel, papel po kasi ang unang cartridge natin pa pa papil eh paano yung papil na yan uh, edi, sasabog ba? so uh, the Latin word for paper later on it became uh, through the French word cartouche meaning roll of paper so charta meaning paper and cartouche roll of paper ma French word naman yon, ma which indicates that the original cartridge were not uh, brass gliding metal, ba? na tulad ng meron ngayon. the paper cartridge remains standard for muscle loading firearms. so ang mga paper uh, paper cartridge, no? ay muscle loading firearms. so ibig sabihin papasok sa magmula sa bunganga, no? yung uh, paglagay So it is employed in musala uh, loading firearms re revolving uh, chamber firearms and uh, several bridge loading firearms The casing and enclosing the the gunpowder was made from uh, nitrated paper collodion cloth animal intestine or some other materials which could not leave a residue in the chamber of the gun after firing So yan yung uh, origin o pinagmulan ng ating cartridge, no? O parts ng cartridge po. Ah, sama ano. So, pag mag-google kayo makikita niyo sa picture para mas madali niyo maintindihan. So, bullet, ito yung pinaka uh, tip, ito yung umaalis, no? Ito yung tumatama sa target natin. Or the so-called projectile, di ba? Propelled through the barrel of the firearm by means of an expansive force of gases coming from a gun burning gunpowder. So, ang nagtutulak sa kanya ay expansive forces of gases coming from nanggagaling ito sa burning gun powder yung pulbura no tapos cartridge case no ano ang cartridge case the tubular metallic container so yung uh, uh, tinatawag natin sa Tagalog na ano ba uh, kapsula no sometimes called as the shell or casing maso ang bullet tawag natin ay projectile cartridge or the shell or casing. Then, gunpowder. Ito yung propellant. Ito yung powder charge. Ito yung nagbibigay ng lakas sa bala. No? On its flight. So, ito yung pulbura natin. Then, next is the primer. Ano yung primer? Bakit merong pang primer? I may pulbura na. Bakit redundant? Ang pulbura kasi mga kasama, yung pulbura, gunpowder, ay hindi siya basta nag-i-ignite By means of percussion lang. Kunting uh, friction, hindi sya ganun kasensitive. Diba? So, kung pinitpit sya ng uh, firing pin, hindi ipuputok. It is not enough. Kaya, naglagay tayo ng priming mixture. Diba? Yung priming mixture. Kasi yung priming mixture ay napaka-sensitive nya. High sensitive, uh, uh, sensitive than the tan powder. So, masusunog siya. Then sunugin niya ngayon ating gunpowder. So magiging tanong siguro natin, eh bakit hindi na lang puro priming mixture ang ilalagyan natin? Yung capacity din kasi, yung lakas ng priming mixture, ah, uh, although ganyan sa kasensitive, but it's not enough to give a powder charge para magbigay ng lakas. halimbawa, tulad halimbawa ng gasolina at saka diesel, di ba? Yung gasolina ay madaling uh, sindihan. Yung diesel ay matagal. Pero pag ginamit natin sa makinarya, mas prefer nila kasi kaya niyang uh, ito ginagamit sa malalakihang uh, uh, makinarya na nangangailangan ng puwersa o lakas. Hindi tulad ng gasolina. ba? Diba? So, parang ganyan yung ating uh, primer. No? So next, so, huwag niyang kakalimutan ha, uh, yung apat na parts ng cartridge natin na yon. Then, ah, uh, Classification of cartridges. Meron pong iba't ibang klase ng cartridge according to location of primer. Pinag-uusapan natin yung primer. Ito yung uh, pag uh, natamaan ng firing pin ay unang liliab. So, meron tayong tinatawag na needle fire primer. Ito yung uh, isa sa pinakauna. Wala, hindi na natin ginagamit ang needle fire uh, cartridge ngayon. Ngayon, kung gusto yung madaling makita yung mga image na to, mag search lang kayo, no? Pero ano ba yung dapat natin tandaan for the uh, board exam purposes? The primer is placed in the base of the bullet. Tapos makita mo, a long sharp firing pin is pierced. Diba? The paper or foil foil case to reach the primer. Parang meron siyang karayom na nakatusok. Ngayon, kung yun ang natamaan, yun yung liligkis sa primer natin. So, meron tayong tinatawag na needle fire tapos meron tayong tinatawag na tit fire diba? tit fire tit fire <laughs> parang medyo bastos yung uh, tit fire pero makikita niyo talaga na, na may nipple protruding pag tiningnan niyo sa google talaga yung uh, picture ng tit fire no may naka protrude siya na na ano ba? na through a hole reared bridge block and struck and detonated by the falling hammer then the tail fire cartridge tail fire cartridge nasa puitan nila tulad halimbawa ng uh, example the opening uh, of the rifle or loading it's uh, completed by spring once the rifle has been loaded and bridge is closed the operation of the trigger to curse against uh, crash against the un underside of the block and detonate it a uh, flat percussion tail from the rear of the cartridge So, isa pa na example ng tail fire sa so, puwitan niya, no, yung mga diba, mga mortars. Tail fire 'yan, 'di diba? O kaya yung mga RPG, rifle uh, grenades, no? So, pin fire naman. So, pin fire a first cartridge sa sub exploding type developed by Monsieur de la Fox, no? Pa Monsieur de Uh, monsieur Lefa uh, ano hindi natin alam kung paano basahin yan. monsieur lifax sabi niya sa paris no so ano ang uh, pinaka import, uh, ano niya pinaka uh, main factor na lagi natin tatandaan. no the primer was placed on the side wall of a copper case no and the uh, brass pin uh, installed the opposite case intended to pin resisted the primer and the uh, and uh, the, then the hammer fall on the side of the cartridge driving the pin into the primer then we have your rim fire rim fire yung uh, alam nyo kung sino yung merong 22 makikita nyo yung yung primer niya wala sa gitna nasa gilid no yun ang rim fire yeah, rim nasa rim gilid ang uh, tinatamaan ng ating uh, firing pin ay yung gilid ng bala no tapos pumuputok siya hindi sa gitna so example natin ay yung uh, 22 no tapos yung uh, ring fire uh, to ay uh, uh, ginamit no na popularize to na ginamit sa sabotage no na yung yung kanyang uh, uh, primer ay hindi wala sa pinakagilid wala din sa pinakagitna nasa halos 1/3 oh, nung putitan no so based on sabotage case is a special type of cartridge wherein priming mixture in a circular hollow ring about one third of the base of the cartridge ba sabotage sa case siya ja pag uh, inisyu doon sa mga kalaban hindi po putok pero talaga meron siyang priming mixture pero hindi siya either rim fire or uh, center fire nasa Uh, gilid siya. Ngayon kung may ma-design na barrel, design na firearms na ang tama ng firing pin ay doon sa rim, putok pa rin siya, no? Then volcanic cartridge, another uh, ano din 'yan, uh, isang uh, uh, lumang uh, klase ng ating ano uh, cartridge and then the center fire. So yung center fire sa gitna. So 'yun yung mga nakikita natin ngayon, yung mga nagagamit natin. Ring fire uh, center fire yan yung uh, popular na nakikita niyo na may meron kayong uh, nakikita sa gitna na priming uh, primer cap yan yung center fire sa 22 ay uh, rim fire so yung iba na klase na to ay uh, mostly ay mga sinauna na ngayon nagdevelop kasi syempre uh, yung mga gumagawa ng barrel no sasabay sila sa uso Ma? Diba? Sasabay sila sa uso kasi kung gagawa ka ng bala o baril mo na uh, kailangan kang bimili ng special na bullet para doon, eh, yung mga tao hindi bibili ng baril mo. ba? Diba? Kasi dapat kung bumili ka dapat ng bala na caliber 45, pwede sa anong brand, di ba? Na kaliber 45 din. Diba? So walang bibili nung uh, baril mo kung special bullet kasi nga pagdating sa gera, nawalan ka ng bala ay wala, hindi ka pwedeng humingi na sa mga kasamahan mo kung special bullet diba, hindi mo magamit yung bala din ng kalaban, kaya yun ang isa na purpose na nag uniform na yung uh, make ng mga ammunition at saka yung mga firearm diba, then according to type of firearm use so saan ginagamit yung mga bala no So, meron tayong tinatawag na revolver cartridge, ba? Diba? Para sa mga libor, revolver. Makita pag sinabi nating revolver, di bola, di ba? hindi siya magasin. Ngayon, kung subukan mo isalpak yung uh, pang pistol doon sa revolver, pumapasok siya kasi doon sa uh, sa bola ng uh, ng uh, revolver, no? diretsyo sa butas na 'yon. Kaya ang mga bala na para sa mga revolver ay makikitang meron silang tinatawag na uh, rim base. May nakausli sobra. Diba? Rim base. Purpos nun para mapigil yung forward motion ng inong bala doon sa uh, rotating ball ng pistol. Anong ng revolver, no? Hindi tulad sa halimbawa ng mga pistol cartridge ilalagay mo sa magazine yun dapat walang nakausli kasi magiging pangit yung piling filing nya na makita mo yung mga yung bala ng kalibra ay yung 9mm o caliber 45 na ilalagay natin sa sa magazine maganda yung pagkasalansan ba? Diba? walang nakausli sa may puwitan no? tapos isa pagkatapos ng pistol cartridge yung assault, assault rifle cartridge no? pang assault rifle longer than sa mga hand weapon Then uh, meron din mga bala ginawa natin for shotgun cartridges. Uh, iba naman yung para yung mga shotgun. Tapos iba naman yung mga caseless cartridge. mga caseless, yan yung uh, hardened yung pulbura. So mga special firearms, sabi na dito the power, the powder is uh, the casing itself. Gun, gun powder mismo ay yung yung casing itself. So hardened yon of the projectile it requires varnishing to protect it from moist and uh, moderate shocks there are few residues left and the gunpowder had exploded the cross uh, section is generally fragile to cause for fragmentation so dapat yung firearms no ay designed na hindi siya mag uh, explode kaya niyang uh, hawakan kasi walang case na wal walang case yan uh, so next so tatandaan niyo na according to type of firearm use kung saan natin ginugamit no revolver cartridge, pistol cartridge, assault rifle cartridge, shotgun cartridge, and the caseless cartridge. Now, according to type of caliber naman, mga cartridge, no? So, the caliber of the gun is the diameter of its bore. Kung anong caliber ng gun, yun yung lawak ng bore. Diba? Tatanda natin yun. The measure, uh, measure in fraction of an, uh, of an inch between two opposite lands for the with 11 lands. So, so pag minimeasure natin yung lawak ng bore, pag minimeasure tayo from lands to lands, hindi siya grooves to grooves. Ano ba yung lands? Yun yung raised portion doon sa loob ng barrel. Hindi doon sa groove. Diba? Sa lands. Yung mga yung raised portion sa riflings and groovings natin. No? From lands to lands, yan po yung ating caliber. The caliber of firearm designated only as an approximation of the bore diameter. Diba? Approximation lang yan, hindi talaga sakto. And usually closer to the groove diameter. The, div uh, the different systems of mission and caliber of firearms are metric and European. Yung uh, metric, ito yung uh, or European gumagamit ng millimeter at yung English and American are uh, 'yun yung gumagamit ng uh, inches, no? Uh, in converting millimeters to inches, mul multiply the millimeters by 0.03937 or divide 2.25.4 while converting inches to millimeters. So, yan po yung formula para malaman mo, malaman nyo kung uh, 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 ilang millimeter yung, uh, yung uh, firearms na nakalagay sa measurement na inches, no? So, ito po yung uh, sample, no? Yung caliber 22 about 5.5 mm. So i 5.5 mm caliber 25. So yan yung mga sample natin ha. Uh, paano nakuha yan? So i-try niyo yung ating uh, yung ating uh, uh, formula sa taas, huh? So after that So, ito pala yung isang tanong. Ano ba yung mas malaki? Talaga, yung butas nung barrel o yung bala na dumadaan. So, ang yung bala yung mas malaki talaga. Di porke sinabi nating 9 mm parehas na 9 mm yung butas nung barrel saka yung lapad ng bala, no? Mas malaki ng konti yung bala para ito ay dumaan sa ating ripplings and groovings para tumining siya, umikot siya. Kasi kung saktuhan lang, dadaan lang siya, pwedeng bumalagbag siya, no? O, pag bumalabag siya pag labas niya. Aba? Kasi loose. Loose siya. So, dapat talaga ay uh, dadaan siya no, sa wall. Sa rippling is grooving. Pipihit siya dun. Dun siya titining. Yung takbo ng uh, ating bala. Then, na uh, shotgun cartridge refers to a complete unit of unfired consisting of pellets, no? primer case, a uh, primer the case, wads and the gunpowder. So ito 'yung naman 'yung parts ng shotgun <coughs> cartridge, <coughs> 'yung pellets or the shots. Diba? ba? Meron kang uh, primer, meron kang case, meron kang wads. Diba? ba? 'Yung case niya 'yung plastic, 'yung wad ito 'yung uh, place before the uh, uh the uh, pellet and then, then the uh gunpowder, no? And then we have the gunpowder. So para makita nyo madalas no mas mas lalo niyo makita mabilis no pwede nating tingnan i-google niyo yung uh, image niya so shotgun uh, gauge of shotgun compared with other types of firearm shotgun has very unique characteristics in terms of diameter both of uh, for, its firearm and in its cartridge use no ano ba yung tinatawag na 10 gauge 12 gauge no so The unit of measurement used in shotgun is expressed in gauge. This is this is determined by the number of solid lead balls of pure lead, uh, pure lead. We each weight diameter of the barrel that can be prepared from one pound of of lead, no. Uh, lead, no, lead. The yung uh, tingga, no. At present, ten shotgun is considered as the uh, with the biggest diameter while the 40 gauge is the smallest one. Listed below are the equivalence of diameter in gauge to inch. So, saan yan? Shotgun, o yan. 10 gauge, ba? yan yung uh, magiging uh, laki ngayon nung ating mga, yung mga pieces, yung mga bola. No, yung tinatawag na 10 gauge, no? 0.775 inches na no? 12 gauge 0.729 pinakalam pinakamalaki ay ah, uh, 10 gauge no next types of shot soft or drop shots chilled or hard shots coated or uh, plated uh, shot and then the back shot back shot large size lead, shot for use in uh, shotgun malaki ha huh? isa. Yan. So, yung mga types ng shots uh, na yan, uh, depende po kasi yan sa composition ng mga uh, nung uh, nung uh, ball, oh Or uh, the bullet, no? Kung ano yung composition niya. Di ba? So, the soft, O oh, makikita niyo kung ano yung mga chemical na ginamit. So, yan lang yung tatandaan niyo. The <tod> next Uh, parts of shotgun shell, di ba? So una ay uh, shot cup, plastic cup that holds in pattern at it, uh, as it leaves from the muscle of the firearm. So then a uh, tube or case. You have the primer, you have your propellant, you have the crimp, di diba? Bent inwards para hindi lumabas yung ating mga pellets you have your wads and you have your shot pellets. So, madali lang yan tingnan mga kasama. No? Google ulit. Habang uh, nire-review nito ito, pagkatapos, Google parts of a uh, shotgun shell, mas madali nyo makita. Ngayon, ang pag-review ninyo, kasi, nga, uh, kasi naman pag nag-take kayo ng board, hindi naman yan, or exam, hindi naman image ang lalabas dyan. So, shot cap, titingin kayo ng uh, pinaka- Uh, word na magdi-describe sa kanya. So shot cup, plastic cup that hold shot in pattern. And then uh tube or case. Paper tube were used. Uh, sa nung 1960s, sabasan With mouth closed by rolled plastic eliminating need for overshot wad. So paper dati paper yung with mouth closed by the rolled creams, no? plastic body ah yung casing mismo ito mismo yung casing ng ating uh, uh, plastic casing ng ating uh, uh, shotgun shell and others no so propellant syempre ito yung ano yung uh, chemical chemical compound di uh, gun gunpowder then uh, kinds of shot pellet you have your uh, buckshot slug ba tungsten iron shot pleche shot ginagamit natin pang uh, ibon maliliit ano no o oh, pwede pleche shot needles no oh. armor piercing bullet steel shot and the tungsten iron and steel so titingnan niyo din ayan para ma pwede nyo mai screenshots no tingnan niyo lang yung mga ano yung mga pinaka yung magdi-describe sa kanila para hindi tayo tumagal si ano naman yan eh self explanatory lalo kung tiningnan natin niyo yung mga image nila different uh, cartridges in its parts so meron tayong tinatawag na cartridge na straight mab na mga bala uh, parehas yung size nung puwitan hanggang sa taas uh, maliban na lang yung ano yung uh, yung uh, yung uh, dulo yung bullet niya pwedeng matulis bottleneck Anyo nakita niyo so makikita niyo sa bala ng ano ng uh, 556 or the uh, M16A1 uh, no mayrong pinaka parang bote. no tapos yung uh, tapered yung pinaka-obsolete na yan ha? habang uh, papunta sa taas ay uh, umiiksi siya no so yung straight yan yung mga bala ng uh, pistol 'yung uh, caliber uh, 45 9mm diretsuhan lang 'di ba? Battle neck makikita niyo sa mga bala ng uh, 14, no? Uh, yung mga 5556, no? And then the tapered one na obsolete na ngayon. Hindi na ginagamit. Then a uh, pupunta naman tayo sa bullet, no? Sa bala. Pinag-usapan natin 'yung kapsula, ay 'yung ano uh, no, hindi lang kapsula, 'yung buong bala. Ngayon ang pag-uusapan natin, yung tingga lang, yung tinga mismo. So, saglit lang 'to, no. Yung propela ay yung projectile. Definition, it is uh, is a metallic or non-metallic cylindrical projectile propelled from a firearm by means of expansive force of gases coming from burning gunpowder. Uh, so, sabi niya, metallic or non-metallic. Bakit metallic or non-metallic? Kasi pwedeng may bullet po na hindi metal. sa so, that's the hardened ice bullet or the hardened plastic which is used on special cases ginagamit nila ito for uh, assassinations para walang maiwan na traces of evidences then uh, sabi niya dito uh of I mean, so, uh, the term also include projectiles ba? another ter other term other of bullet or projectiles ba? Uh, propelled from shotguns although they are speaking The term is projectiles propelled from shotguns, although strictly speaking, these projectiles designed for shotguns are called sa mga shotguns are shots or pellet. No origin ng term na bullet. So the term uh, bullet originated from French word boulette. Eh, no, tingnan niyo yung uh, definition. No para ma familiarize kayo. Si so, pwedeng sa choices no iba-ibahin yung definition which more which means small ball <laughs> maliit na bola no The projectile of most uh, small arms ammunition primarily means a projectile from a rifled arm which is cylindrical or uh, cylindro-conical in shape as opposed to round projectiles which are commonly called either ball or shot So yan yung uh, origin lang ng ating word na uh bullet no French word bullet eh. no So according to classification ng bala according to use ball bullets no So of course inside a jacket and are used against personnel only pantao no ball bullets enough na yung uh, pantao Armor piercing ginamit natin uh, pinatigas natin siya nilagyan natin ng uh, Uh, other chemicals kasi gusto natin no tapos matulis siya gusto natin tumagusya siya sa mga armor no either uh, metal or uh, either any type of armor then uh, tracer bullet tracer bullet kasi pag pinutok siya no uh it uh, produce uh, illumination nalalaman natin kung saan pumupunta no o, kaya pwede mong uh, i i-correct yung uh, succeeding shots mo. Ba? Sabi niya, contains compound that is uh, in a space which set fire when the bullet is projected. So, tracer bullet yon So, ball bullets, armor piercing bullets, tracer bullets, way of the incendiary bullets. Pag tumama dun sa target natin ay nasusunog siya. An explosive uh, bullet or the fragmentary bullet. Ito yung sumasabog pag tumama sa kalaban, no? Nagii- nagii-erupt uh, nagi siya, no? Uh, uh, it, it doesn't uh, really mean na puputok ulit, no? Sabi niya dito, those types of bullets contain a high uh, charge explosive because of their small size, no? It is difficult to make uh, a fuse that will work reliably in small arms or ammunition. So ayo tama, uh, uh sumasabog ulit, no? So hindi Uh, yung mga ganon yung mga pumuputok na bala pag tumama sa target ay ah, hindi tinatawag na double action no ang tinatawag ang tawag natin ay either uh, exclusive bullets kung uh, umapoy no yung tinama ay umaapoy are incendiary bullets incendiary bullets uh, contain mixtures such as, as phosphorus or other material that can be and then that can set on fire by impact they are used against targets that will readily burn such as aircraft or gasoline depots. ba? Pag tinama mo, tumama sa gasolina dahil sa composition na meron siya, no? Mas sunug siya. Kaya incendiary bullet and then explosive bullets. Then next, according to mechanical construction. So lead bullets, jacketed bullets and synthetic bullets. Lead bullets, lalo nitong mga mga reloads, no? Jacketed bullets, sinadyan nilagyan natin ng coated para lalong Uh, tumigas yung ating uh, bala at magkaroon ng magandang impact no penetrating impact din synthetic bullet no pwedeng plastic o plasticized yan ginagamit natin yan for ano special purposes yung sinabi ko nga na example ay assassination kasi ayaw nating mag-iwan ng ebidensya sa crime scene then na uh, bullet designed for handguns full metal jacket alam nyo naman na yung mga yan na popular na kayo dyan. No? Full metal. lead core exposed by strong metal jacket. And it is non-expanding. Deep penetrating. Yan. So, purpose nyan ay para uh, mas malalim ang tama sa target natin. Jacketed. Hollow point. Yan yung may uh, parang butas sa dulo. Parang may crater sya. Purpose nyan ay para mag-expand no para pag tumama sa target natin ay mas malaki yung impact or damage no semi jacketed hollow point o oh, so jacketed hollow point so buo maliban na lang doon yung kanyang tip yun yung uh, yun lang yung walang jacket semi jacketed no parts lang nung uh, bullet yung may jacket tapos may butas hollow point siya butas sa uh, gitna no then the uh, full metal ko titingnan niyo lang yung mga purposes nito kasi mas madali naman tong intindihin lalo na at uh, mahilig naman kayo sa firearms no So semi-jacketed full metal cone the lead cone of this bullet is enclosed in a light copper jacket no the purpose niyan which has cone shape and a flat point the result to uh, result in less expansion than the uh JHP bullet or the jacketed hollow point ang purpose kasi ang bakit ayaw din nilang lumalapa doon nag-expand yung bullet, ang habol mo ay sa penetration. Ha? Rather than the impact na limbawa yung uh, uh, bubutasin ng malaki yung butas, ang purpose nila ay for penetration, uh, for deep penetration. Then na uh, lead wad cutter, ito yung uh, uh, madalas ay uh, nasa kalibra uh, 14 no yung uh, yung tip niya ay flat na ba diba? so kung uh, yung bala ay uh, gawa sa lead no leadward cutter na flat tip semi leadward cutter di ba solid lead with semi pointed nose then uh, soft point to yung may, may, yung pinakadulo ay meron siyang uh, soft point naka exposed hindi siya jacketed no provides deeper penetration than hollow point bullets Then uh, lead, ra lead uh, round nose solid lead bullet with rounded ogive for downrange accuracy. So yan pa yung mga klase ng bala according to design for handguns. Full metal jacket, jacketed hollow point, semi-jacketed hollow point, full metal cone, lead wad cutter, lead semi-wad cutter, soft point and lead Oh, 'no. So makikita niyo naman no, oh. titingnan niyo yung ano ang pagkakaiba naman niya yun yung purpose, no bakit gano'n yung design niya, ano yung uh, composition, no? Ah uh, yung composition tsaka yung purpose. Bakit nila ginanon yung bala? Ba? Diba? So ano ba yung mga purpose? Ah uh, to create greater impact. Ang purpose din natin ay to be able to have a deep penetrating impact. So depende yan kung ano yung gusto natin. So makikita niyo yung ibang uh, may barrel no. Lalo yung uh, mga nasa service talaga na hindi nila masabi kung ano yung sitwasyon no. Lalo kung nasa syudad no. Nagtitipid ka, pwedeng halo point nag, na, nagsasalansan no. May haway halo point, meron kang uh, no, may halo point, meron kang hindi halo point, ba? Para kung in case na mapa, mapasabak ka kahit ang dala mo ay maliit na caliber, pag tumatama yung hollow point mo, greater impact, no? Cases naman na kailangan mo ng more penetration, maso eh, gamit mo yung kaya nagsalansalansan yung bala nila, at least makapenetrate. Lalo kung yung kalaban natin ay nagka-cover siya, no? O kaya ay naka-naka-vest, no? So, Bullet designed for rifles naman, the full metal jacket. The full metal a uh, bow tail. Ano yung bow tails, yung puyat ng bala ay uh, parang bangka, medyo numipis. Yan ang purpose kasi nyan ay para mabawasan yung tinatawag na base drag. 'Di ba, yung hatak ng hangin sa puwitan. Kaya nila uh, pina medyo lumiit yung uh, puwitan nung, uh, nung nung ng uh, bala, no? Hollow point bowed tail. So, hollow point, kulad kanina sa, uh, sa, sa balas natin sa hanggan, yung may butas sa, uh, tuktok, no? pa uh, purpose natin ay for expanding. Then, soft point, exposed tip point, no bullet, and broader point diameter, provides rapid control expansion at some lower velocities. Broad wound, channel results from expansion up to 200% of the original bullet diameter. said ah, uh, Next, uh, the different types of bullet, hard ball, depleted uranium. Dito naman composition, no? Sa composition, hard ball, depleted uh, uranium, uranium, semi wad cutter, silver tip, may pangaswang, no? Ayun ang No, no. Hindi talaga yung pangaswang, no? Silver tip, bakit uh, silver tip? For certain uh, bullet designs, uh, jacketed will dis disintegrate into small pieces that will precisely cause hemorrhage. Ha? Diba? naghihiwalay-hiwalay sa loob pag tumama halimbawa sa buto diba? naghihiwalay hiwalay sila natatangay ng mga blood vessels kaya yun yung isang kinakamatay ng tao kita yung tama no pero bakit may mga may mga fragments na pupunta sa puso aba? natatangay ng ating mga blood vessels no tapos fragmentation or exclusive bullets ba spitzers, the dum dum bullet or the outload uh, used for war, hindi na ginagamit any bullet with the core exposed, expanding bullet, dum dum bullet no? soft point or the mushroom bullet, hollow point bullet steel jacketed bullet X, X bullet, anong X bullet pagkaiba na oh. kasi so yung iba kasi nabanggit na natin kanina no? X bullet, a solid copper projectile, treat Treated for extra toughness with no separate jacket and no lead core. It is it is a uh, designed by Randy Brock. solid talaga, no yung pagkagawa. gawa Kasi yung ibang bala doon sa loob, yung uh, lead lang tapos uh, ginakitan mo, tapos may division pa yan, ba? Diba? Dalaw dalawang division ng bullet. Ito ay wala, ba? Diba? Pointed bullets, the boat tail, gas check. Ano diba? anong gas tip? Smell. Small metal cup uh, fitted to the base of the lead bullet to protect it from the hot gases created by the burning gun powder. And merong uh, metal cup fitted sa base. Nilagay sa uh, puwit ng uh, bala. no Para hindi maapiktuan from the hot gases created by the burning gun powder. and the glacier safety slug. So, shapes of bullet. Uh, yo, yung mga image kasi natang, tinanggal ko na yung image kasi review type nga yung ginawa natin no? Ma, pinakamadaling gawin nyo lang naman to habang uh, nanonood kayo pagkatapos sulat niyo tapos sa uh, search niyo sa google lalabas naman yung mga image google image makita nyo yung mga uh, yung mga tsura para mas mabilis pero more on na basahin nyo yung words. Kasi pagdating dun sa examination, hindi naman image yung uh, ipapakita doon, yung tatanungin. Naka-word siya. Ano ang composition? Ano yung uh, composition? Ano yung uh, purpose? Bakit ginawa yan? So, basahin nyo pa rin yun. Ngayon, para lalo nyo maintindihan, ng, uh, mas madali nyo maintindihan, titingnan nyo yung images niya. So, parts of bullet, the base, Nakapitan niya bearing surface the area that ball is contacts with the barrel rifling Yan yung uh, diretsyong uh, part ng bala na kung saan habang dumadaan yung bala sa ating uh, uh, barrel ay uh, ito yung uh, dadaan sa rifling and para pumilit siya bearing surface va a, a tight fit is required to prevent chamber pressure leaks and to provide good contact with the riflings. Uh, with the rippling grooves. Then the core, yung pinakagitna, the bulk mass in the bu bullet, head high, taas po nung ulo ng uh, bullet, no? magmula ito sa shoulder, pa, pupunta sa tip. Ano ba yung shoulder? Yung, <coughs> yung, shoulder, ito po yung pagkatapos nung horizontal na yung dadaan sa sa <coughs> sa barrel natin yung uh, paano na siya pa pa point magumpisa mag uh, magpoint ba? Liliit siya para pagpunta sa dulo ay naging pointed siya or uh, round nose siya. So, yung pinaka umpisa, uh, pinaka dulo ng uh, uh, horizontal, no? Yung yung derecho na part, ayan ang shoulder hanggang sa tip, no? So tawag natin dun ay head height. Heel naman, the location of the barret hole for uh, the for the heel ends and the bearing surface begins, no? yung uh, sa baba no nung ating uh, bala no then jacket yung covering ng ating core and then may flat ito yung diameter o oh, ng uh, flat or the blunt ending dun sa pinaka oh, ulo ng ating bala may flat yung diameter nung uh, taas tapos yung ugib ito yung radius laki nung uh, curve bet uh, between the bearing surface and then the point usually stated with respect to the caliber and then the point the most outward point of the ogive and shoulder this is the place of the bullet where the parallel sides and the ogive begin so mas madali na naman maintindihan kung meron kayong kung meron kayong image kaya dito nat natanggal ko kasi mga image eh no kitanggal ko yung mga image kasi review purposes nga, so kung may image kayo, mas madali nyong maintindihan yung mga enumerated parts so next naman yung ating primer sa susunod para hindi ka nung mahaba